Good morning everyone. Have a nice day. Sana ma-enjoy nyo ang view na yan. Ayan. Diba, morning po yan siya. Tapos yun ay yung mga fogs yan siya. Ganyan talaga yan. Super lamig yan siya. Yan yun siya, yung bukid na yan. Yan yung Tudok Mamot dito sa amin. Tinatawag siyang Tudok Mamot. Yung sa Tagalog, ang Tudok Mamot, bundok na babango. Kasi sometimes may mga oras na naamoy mo talaga yung bango ng bundok na yan. Parang may sumusungaw na mabango nang galing sa bundok. Super bango. As in, buong upi, maamoy nila yung amoy na nanggagaling sa bundok na yan. Ayan. Makikita niyo may sukubo na yan kung gaano kaganda. Yan ang main isa rin sa marami dito sa upi, yung mga nyugan. Yan, super lamig guys, yung na yan, nakikita nyo, ayan. Yan siya dyan, mga kagubata na yan, pero maraming makain dyan. Ayan siya, ang ganda, o diba? Napaka-peaceful, malayo sa polusyon. Ang sarap-sarap mamuhay sa kabukiran. Sino bang nakamiss na sa bundok? Ayan, o diba? Ang sarap yan. Morning ito guys. Good morning. Ito talaga super lamig. As in, kahit balot na balot ka, talaga, hindi talaga ikaw kailangan parang nasa apoy ka, harap ng apoy bago ka pa man. Guys, ito na yung sa mga bulaklak. O diba? Ang ganda ng bulaklak. Yung kubo nakita yung kana, yan ang mga nakatanim dyan. Magandang bulaklak, diba? Ang lovely nila sa mga flower lover dyan. Aray, ganda-ganda, diba? Oh, siya, violet, lavender, violet. Ang ganda, basta ang ganda. Favorite ko. Ang sarap ng kulay pa nakakain. Charet. Yan guys, kung morning, diba? Po yan, mga bulaklak nagbo-bloom pag morning. Wow, ang ganda-ganda, diba? Oh, ayan sila sa tabi ng daanan. Lahat na yan siya yung mga akala nyo damo flower. Thank you sa nag-video. Supported kong beshi. Ayan, pinidyoan niya ang mga tanim ng ng mama niya. Ayan. Ganda. Hindi ko kasi alam yung pangalan ng mga bulaklak na yan. Kasi yung hand ko, hindi ako greenland, kaya pag nagtatanim ng bulaklak, hindi siya nabubuhay, diba? Ang lulusog ng bulaklak nila, nakakainggit. Ayan, diba? Ay, ganda. Man. Nalimutan ko kung anong klaseng mga bulaklak yan. Ayan, yan lang kilala ko everyday. Yan siya. Yan. Orchids, pero may tawag pa dyan. Diba ang fresh? Morning kasi yan siya pag-video. Ang ganda-ganda ng mga bulaklak. Ang sarap sa mata, diba? Yan dyan. Sino nakamiss dyan sa kabundukan? Diba? O diba, umulan pa kasi yan. O diba, may white. Ang galing ng videographer ko. Thank you so much sa body ko, sa pag-photo, sa pag-video. Thank you guys for